Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Ayun lang mga katupay, ay nakakatuwa lang talaga mga tupay, no. Masaya lang ako mga tupay kasi nakakatuwa kasi mga tupay kung maraming nag-greet sa iyo ng happy birthday mga tupay dito sa social media. Maraming salamat sa inyong lahat, ha. Alam nyo naman kung sino-sino na yung nag-greet sa akin ng happy birthday. Maraming salamat sa inyo. At sa araw na to mga tupay, nagbiyahe pa rin ako mga tupay kahit birthday ko ngayon kasi wala, kapos kapos sa pangangailangan sa araw-araw mga tupay. Kailangan biyahe pa rin. Dito na rin ako nag-birthday mga tupay. At kahit walang regalo na tatanggap sa mga material na bagay mga tupay ay mayroon naman ako na rin natatanggap mga tupay na regalo sa birthday ko nito mga tupay. Sa spiritual, balik loob sa Diyos, yun. Balik loob tayo sa Diyos mga tupay dahil para magtamo tayo ng pinapangako ng Diyos sa atin mga tupay na pag sumunod tayo sa Kanya at tanggapin na ating Panginoong Kristo talagang isang regalo sa atin pagdating ng panahon sa paghukom, maang buhay na walang hanggang mga tupay. Yan ang dapat ating pagsikapan na sana ating maabot mga tupay. At ang pangalawa ay yung makita mo yung mahal mo sa buhay mga tupay na malusog sila at wala mga problema, nasa magandang katayuan sa buhay, walang malubhang karamdaman. Yan ba mga tupay, napakasarap sa pakiramdam na yung mahal mo sa buhay walang sakit, malusog, di ba? Maganda yung katayuan sa buhay. Yun ang pinakamasarap na regalo mo matatanggap sa yung pag nag-birthday ka mga tupay. Lalo na mga tupay kung ikaw mismo nag-birthday tulad mo, napakalusog ng katawan sa awa ng Panginoon, wala tayong karamdaman. Kaya yung mga nag-birthday dyan katulad ko na walang handa, huwag kayong malungkot. Gawin ninyong masaya ang iyong buhay. Kahit walang handa, tingin-tingin lang kayo sa paligid, makikita mo yung mga kamag-anak mo, mga mahal mo sa buhay, malulusog man sila, walang malubhang karamdaman. Yan na yung pinaka-regalo sa iyo. O yung mga nagbe-birthday pa na katulad ko, noong nakarang taon, kompleto. Pagdating ng birthday nila, hindi na kompleto, di ba? Magpasalamat tayo ngayon mga tupay na tayo nagbe-birthday, nagsiselebrate kahit walang material na paghanda, walang cake, kung ano pa man, kompleto tayo mga tupay. Yun ang pinakamasayang araw na natatamo natin sa ating araw na at pitsa na kapanganakan na kompleto ang pamilya mga tupay. Walang malulubhang karamdaman, ulitin ko, lalo na yung katawan mo kompleto, walang sakit, malusog, diba? Yung mahal mo sa buhay, malusog, diba? Ang pinakamahalaga sa lahat. At siyempre yung mapalapit tayo sa Diyos mga tupay. Yung mga tupay, ulitin ko, maraming salamat sa inyong lahat sa mga nag-greetings sa akin ng happy birthday. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa aking mga kasamahan sa Toda na nag-greet sa akin ng happy birthday, ngiti na lang ako makatuway. Wow, walang handa pero wais lang, ang mahalaga masaya tayo. Hindi lang nila alam na masaya ako. Pag-greet nila ng happy birthday, mayroon pang bigla na lang bumulong dito sa likuran ko na nag-greet sa akin happy birthday, pero talagang masaya ko. Iba yung pakiramdam na may mag-greet sa iyo ng tao, lalo na po sa personal, i-greet ka ng happy birthday. Iba yung pakiramdam mga tupay, napakasarap sa pakiramdam. Yun mga tupay, bago tayo magtapos mga tupay, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin at siyempre sa pag-greet ninyo ng happy birthday mga tupay. Yung pala, kakain ako ngayon mga tupay. Yung mga tupay, ito yung pagkain ko ngayon mga tupay, tanghalian na totally mga tupay, wala talaga kong handa. Ito baon ko to mga tupay kanin sa bahay. Kaninang umaga, kalahati, kinain ko na umaga. Yan, kanin ko mga tupay, bawas na yan.
Tapos yung ulam ko naman dito tayo sa pagkain ko, ulam ko yung yung ginataang langka mga tupay ba, kung sa Bisaya ginataan nga langka mga tupay. Kaya barato raw niya, sarap din naman mga tupay. Ang mahalaga na may ulam tayo yan, yan mga tupay. Yan lang yung pagtangalian ko ngayon. Okay mga tupay, sana mga tupay, kung loloobin ng Diyos, bukas mag-upload na naman video kung anong ma-upload nating video. At sana'y nandyan kayo parati mga tupay. Maraming salamat sa inyong lahat mga tupay, at salamat sa Diyos mga tupay.